Maligayang pagbubukas ng semestre. Para sa ligtas at maginhawang pagbabalik sa KAL, kinakikilala namin ang KAL Subaybay App, ang opisyal na return to campus login application ng Kolehiyo ng Arte at Literatura. Here's a step-by-step guide to using the app. Una, hintayin ang email mula sa KAL na naglalaman ng iyong Subaybay account credentials. Sa email, i-click ang Visit Our Page at gamitin ang inyong UP Webmail na temporary password para makapag-login. Sa Subaybay page, i-click ang Health Declaration. Kung ikaw ay naka-desktop o laptop, may kita ito sa upper left corner ng screen kasama ng ibang tabs. Kung gamit mo naman ang inyong mobile phone, ito ay makikita sa drop-down tab sa upper right corner. Sa Health Declaration page, sagutin ang mga tanong tungkol sa iyong mga pinanggalingan at present health condition. Pagkatapos, click Submit. Ngayon naman, magtungo sa tabs at puntahan ang iyong personal QR code. Maaari itong i-download sa iyong mga gadgets bilang PDF form, i-screenshot bilang image file, o i-print sa kahit anong papel. I-scan ang QR code bago pumasok sa mga gusali ng KAL. May QR scanner sa entrance ng KAL building at meron din sa Palma Hall. Ipapaalala nito sa iyo kung hindi ka pa nakapag-submit ng HDF. Ilang mga paalaala. Siguraduhing mag-submit ng HDF isang beses isang araw tuwing kailangan pumasok sa mga gusali ng KAL. Ipagpaliban ang pagpunta kung nakararanas ng kahit anong sintomas ng sakit. Kung walang QR code, maaaring mag-submit manually gamit ang mga printed copies na makukuha sa mga entrances. Tuwing nasa loob ng gusali, magsuot ng face mask, panatilihin ang physical distance at sundan ang mga marka para sa mas maayos na foot traffic. Muli, maligayang pagbabalik sa campus. Manatiling malusog at ligtas. Maraming salamat! Kita-kita sa KAL!